Please be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabarangay. Ako po si Mai Salazar para sa Barangay Tayo. Importante po sa amin ang inyong pagsubaybay at kalakip nito ang magaganda ninyong ginagawa bilang mga kawani ng ating barangay. Abangan ninyo po at babatiin namin ang mga susugid naming mga tagapanood na mga barangay official sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Maraming salamat sa dumarami naming mga taga-subaybay. Ito po ang inyong lingkod, Kagawad Butsarano, para sa Barangay Tayo. Mamaya rin po sa best practices segment natin ay may bisita po tayong advocate ng Barangay Empowerment. Isang tatlong terminong konsihala na dating tatlong terminong kagawad. Pero bago ang lahat, I have the distinct honor to introduce ang ama ng mga barangays, ang masipag, ang matapang, DILG Undersecretary for Barangay Affairs, Yusek Cap Martin Dinyo. Ah, uh, thank you, Pambansang Kagawad, Kagawad Goods, and of course, ang pinakamagandang SK, SK Mai. At sa 42,047 barangay sa buong Pilipinas, matino, mahusay, maasahan, may malasakit at tapang, ng mga barangay official, magandang magandang araw sa inyo. And of course, lagi kayong susubaybay dito para malaman ninyo kung ano ang mga bagong utos ng DILG, kung ano ang ating mga panuntunin at kung ano ang mga dapat gawin ng ating mga mamamayan, lalong-lalo na ang ating mga kabarangay, anong inyong mga karapatan. At dito, pwede din nating ipakita ang mga magaganda na ginagawa ng ating mga barangay sa buong Pilipinas. At siempre yung mga pasaway na kapitan, barangay official dito rin po ay pwede kayong magreklamo. Okay po, maraming salamat po, Yusek. Yusek, mayroon po tayong isang importanteng diskusyon ngayon tungkol sa isang alituntunin na nilabas ng DILG. Dahil malapit na nga po ang election natin, ang sabi po ng DILG are they are warning all candidates running in the 2022 national and local elections not to pay extortion money or the so-called permit to campaign fees to the Communist Party of the Philippines' New People's Army. Otherwise it will actively seek their disqualification even if they already filed their certificates of candidacy. Usec, ano po ba ang maibabahagi natin tungkol dito? Actually, hindi na bago 'yan, ano. Every uh, since the start na dumating kami ni secretary anyo dito sa DILG, nagkaroon kami ng mga uh, programa na clean and honest election. Dito, uh, if you remember, nung nagkaroon ng barangay election, mahigpit naming ipinagbabawal ang vote buying, Pagkatapos, yung mga uh, traditional na ginagawa, lalong-lalo natin yung leksyon. Ito yung sinasabi natin, gold, gumagamit ng pera. Tapos, siyempre, guns gumagamit ng mga uh, tao para manakit, manakot, at pumatay. Tapos, uh, kakalungkot nga minsan, ginagamitan pa ng girls. Dahil uh, ito yung ginagawa ng mga uh, salbahing politiko na para makakuha sila ng mga leaders, eh, gantong nga uh, mga pamamaraan. Kaya ang DILG, naglabas kami ng direktiba, lalong-lalo na dito sa ating, uh, kung natatandaan nyo, meron tinatawag na campaign P, ang uh, CPPNPA. Hindi ka makakapakang kampanya dun sa mga lugar na plang, uh, parplang elya kung hindi kaya magbabayad. Ah, hindi na ngayon yan. Dahil unang-una, magmula ng nilunsad namin, ang uh, LCAP, yung EO-70 na kung saan uh, there are more than 822 barangay na binigyan ng pondo ng pamahalaan ngayon para magkaroon ng development program sa kanika nilang barangay. Just imagine, 20 million each. Kaya dito, at talagang dinidenounce na nila, marami ng barangay ang nagdidenounce na persona ng grata itong mga gumagawa ng uh, pangingikil at uh, itong pan terorismo dun sa lalo-lalo uh, na pagdating ng eleksyon. May, may, at saka warning na din to sa mga politiko o yung mga kandidato, oras na ma-monitor kayo at mapatunayan namin na nagbigay kayo ng pera uh, na para doon sa inyong campaign fund dyan sa mga tao na ter, terorismo na yan, eh, maaari kayong uh, masampahan ng kaso at uh, ma-disqualify kayo this coming election. Maraming salamat Yusek at uh, ito namang susunod na katanungan natin ay napaka-importante sabagat marami siguro ang hindi nakakaintindi nito. Uh, Yusek, nitong linggo lamang ay may nagpadala sa show natin ng request. Sa kadahilan ng may namatay na kagawad sa kanilang lugar at nais daw po niyang humingi ng tulong sapagat hindi daw siya ang napili na pumalit na kagawad sa kanilang konseho. Kung maaari daw ay tulungan siya at kayo daw ang mag-a-appoint na kagawad sa kanya. Una sa lahat. Ang Sabalanggay Tayo at ang DILG sa kinatawan ni Yusek Martin Dino ay hindi nagbibigay ng endorsement sapagat bawal po iyon. Ito po ang tinatawag na undue influence o hindi pwedeng gamitin ng authority o influensya ng isang ahensya para mag-appoint ng isang tao. Ayan po ay malinaw sa ating saligang batas at konstitusyon. Uh, Yusec, mas maganda kayo ho ang magpaliwanag sa ating po mga kagawad. Okay, para sa inyong kaalaman, pagka merong namatay, nag-resign, ng uh, isang kagawad sa isang barangay, ay, uh, ang uh, normal practice ay nagre-recommend ang kapitan at ang barangay council kung sino ang papalit. Hindi na nga na kung ng number 7 ka o number 8 during the last election, ikaw na yung automatic na papalit. Hindi din na nga na halimbawa na matay ang asawa mong kagawad ay, at yung asawa ng papalit, hindi po ganyan. May proseso po. At at the end of the day, it is always the decision of the city mayor or municipal mayor kung sino ang papalit na kagawad. Hindi po nagdi-decide ang DILG, hindi nagdi-decide ang inyong barangay council. Ang pool authority ay nasa kamay ng inyong municipal mayor or your city mayor. Okay. Salamat sa paglinaw, Yusek. Okay po, maraming salamat muli, Yusek. Yusek, for two consecutive days, uh, nagtala po ang DOH ng more than 8,000 daily average cases ng ating COVID-19. Uh, last month lang, Yusek, bumaba na po ito to 5,000 or 3,000 cases nga po. Sa tingin niyo po ba, Yusek, uh, kaya nangyayari na naman itong pagtaas ng cases natin dahil naging kampante na naman ang mga tao sa biglang pagbaba ng mga cases o hindi po nila sineseryo So, ang ating bagong alert level system hindi ah uh, ano uh, aktuali napakaganda ng ating alert system ngayon lalo na uh, itong uh, naging alert system 1 2 3 4 5 just imagine how many years na tayo dito more than 1 year 6 months na tayo dito sa covid-19 ito na nga yung sinasabi namin na uh, dapat ang naging approach natin noon pa itong surgical lockdown or tinatawag na granular lockdown. Tignan nyo, ilan, ilan na daw na ngayon? Uh, there are, uh, what? More than 8,000. More than 8,000. Pero bumaba ito ng 3,000. Aber, mm -hmm. again, uulitin ko. There are 1,710 barangay in Metro Manila. Just imagine, kung bumaba ng uh, 8,000 from 20,000, i-divide nyo, 8,000, uh, i-divide nyo dun sa 1,700 baka lumabas dyan na uh, walo lang, no? O walo o oh, pitong tao kada barangay. Just imagine, kaya nananalo tayo sa ka kampanya against COVID. Dito lang sa Metro Manila kasi uh, pinatupad ang granular lockdown. There are, again, ulitin ko, 1,710 barangay. E kung 8,000 na lang po ang, ang mga nahawa, ibig sabihin, wala pang 10 kada barangay. Kaya yung sampung tao na yan sa barangay, nakatutok lahat ang uh, lahat ng uh, ayuda, lahat ng resources ng barangay, lahat ng resources ng city at municipality, lahat ng resources ng national. Kaya natutumbok natin ngayon kung, kung saan na merong COVID-19 at umaandarang darang ekonomiya sa isang barangay, hindi lang hindi kamukha noon na pagka uh, nagkaroon ng halimbawa, ka uh, ganito kadami na hawa, biglang ECQ. ECQ, isasara ang buong barangay, isasara ang buong syudad, isasara ang buong probinsya, isasara ang buong region. Papakainin ng gobyerno, ala, ubos ang pondo natin. Ultimo mga standby, nag-iinuman sa kanto, mga ano, eh makakatanggap ng ayuda, eh wala naman sakit. Kaya tama ho itong ginagawa natin ngayon, na ngayon, natutumbok natin at nadadala natin ng resources ng pamahalaan dun lamang sa merong nga nahawahan itong COVID-19 at ang pinakaimportante ang ekonomiya ay umiikot. Kamukha ngayon magkakaroon na tayo ng alert level 3. Anong ibig sabihin niyan? From 10% na nakakapasok sa aircon room na restaurant, magiging 30% na ngayon. Tapos doon sa Alpresco, 50% na. Ibig sabihin, ang ekonomiya ay gumugulong at umaandar na ngayon. Ngayon, ano-ano ang mga pwedeng buksan? Ang museum, tapos yung mga kape. Ibig sabihin, pag nagbubukas ka ng negosyo, nagkakaroon ng hanap buhay Umaandar ang ekonomiya at ang tao ay hindi nagugutom. Kaya nga sa Department of Health, uh, thank you very much sa pag-aalaga sa amin pero siyempre sabi ko nga sa inyo at the end of the day barangay pa rin ang sa ang uh, ninyo at kami ang haharap dito sa mga, mga problema na to kaya nga sabi ko buti na lang meron tayo sa barangay tayo dahil hindi man ako kasama sa interagency task force as Undersecretary for barangay affairs dito ang nagiging bihiko ko para paratingin sa ating mga barangay sa buong Pilipinas kaya nga natutuwa tayo Just imagine ang daming nanonood sa atin sa buong Pilipinas at uh, sinusunod nila kung ano ang mga utos ng DILG particular ang ating laban sa COVID-19. Ayan, nata uh, dito kasama din Badak Fight against illegal drugs, road clearing operation, Manila Bay cleanup, tapos uh, yung ating uh, bantay Korupsyon. Dito lang nadidinig ng ating sambayanan buong Pilipinas, lahat ng mga barangay, ito uh, itong mga bagay na to. Mm -hmm. Kagawad Butch, di ba? Okay, maraming salamat Yusek. Uh, bago ko, bago natin batiin Miss May ang ating mga masusugid na mga ng mga kawani ng barangay na palagi nanonood din eh. Eh, meron lang akong follow-up question kay Yusek. Sabagat, speaking of resources, ang Department of uh, Interior and Local Government minumungkahi matagal na na magkaroon ng mga CCTVs ang bawat barangay dito sa Pilipinas. At kami po ay eh, binabalak po namin ni Usak na mag-ikot kasama si Miss May para po malaman kung talaga namang sinusunod po ang uh, mga alituntunin iyon. Kaya dito pa lang atas ko na ngayon lahat ng barangay sa Metro Manila, barangay sa anuman sulok ng Pilipinas. Ah, uh, ito pong programa natin ay para mapakita kung ano ang mga ginagawa ninyo, most especially yung mga barangay na bumili ng CCTV. Kaya nga dito natutuwa ako sa Metro Manila dahil napakalaking deterrent. Ibig sabihin, uh, mahihinto ang uh, paggawa ng krimen. Siyempre, pagka meron kayo mga CCTV at mamaya, uh, again, uh, dun sa ating uh, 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 bisita, yan ang kayang ng naman ng uh, katambal ng CCTV. At uh, again, sinasabi ko sa inyo, meron kaming direktiba at dapat ninyo sundin, kung bibili kayo ng CCTV, dapat yung uh, tagal ng recording niyan, isang buwan bago nyo burahin. Dahil pagkayan mahina, at kung isang linggo lang, eh may problema na naman tayo diyan. Tapos sabi ko nga sa inyo, naglalagay kayo ng bilyon na pera, ah, uh, milyon, milyon na daang libong pera para dyan sa CCTV. Pagkatapos pag nasira, hindi nyo pinagagawa, ah, mananagot kayo. Dahil unang-una, pera ng gobyerno yan. At napakalaking bagay ng City CCTV to, to address our peace and order sa ating kanya-kanyang barangay. Okay? Okay, maraming maraming salamat po. Medyo uh, mag-light muna tayo sapagkat napakaraming nanonood sa ating uh, programa, Yusek Martin Dino, at palagi daw kayong inaabangan, lalo na si Miss May, talagang marami ng tagahanga. Kaya po, binabati po namin at nais po namin magbigay uh, pagpugay uh, dito po sa Barangay Poblasyon 2, binisilan Cotopado, na wow. pinamungunahan ni punong barangay Ronald Soberano and Council. Ayan nyo, syempre, pagka lumuwag ako, papasyalan ko okay dyan. Oye, maraming salamat Yusek. At uh, siyempre, sa laging nag-aabang na nanonood kay Yusek, binabati po natin si Kagawad Kim Barotas. Maraming maraming salamat. Kasama daw niya ang buong pamilya niya habang nanonood sa atin, Yusek. Saan barangay si Kagawad Kim? Para uh, pagkano, Kagawad, papasyal ako sa barangay mo. Pag lumuwag tayo dito, pag ikot namin, papasyalan sila namin kaya. Mag-abang kayo, Balangay Poblasyon 2, Binisilan, Cotabato. Yes Dagdag na pagbati din po, Yusek at Cagsboach. Ito naman po ay mula sa isang kagawad na bahagi ng indigenous people ng Mindanao. Uh, siya daw po ay nakapagtayo ng isang terminal at public comfort room sa kanilang daan ng crossing kay Kagawad Sanchez Ula Dawang ng Barangay Kablon, Tupi, South Cotabato. Siya daw po ay laging nag sa ating programa at marami raw siyang natutunan sa inyo, Usec at ina-apply niya ito sa kanyang panunungkulan. Okay, Kagawad, ano? maraming maraming salamat sa iyo. At alam mo ba kung anong sinusulong ko ngayon? Ng mga IP natin o indigenous people, kasi marami dyan hindi rehistrado, sa ano sa registrar office ng inyong kanyang, -kanyang siyudad at munisipyo eh ngayon nagpapamigay na kami ng lupa ito nga yung uh, naging pangunahing uh, gawain ni uh, secretary uh, Jan Castriones ng DAR at tumatakbo siya ngayon bilang senador para talagang magtuloy-tuloy na to at maging institusyon kaya ako uh, sa inyo sa mga indigenous people natin mga katutubo natin Uh, nandito dito po ang inyong lingkod at gumagawa kami ng mga programa ngayon para yung mga lupang inyong uh, kinatitirikan at inyong minana, yung ang tinatawag nating ancestral land, ay mapa sa inyo na. Dahil hindi ho pwede na uh, ituturo natin magmula sa kinatatayuan natin at yan ang pag-aari namin. Lalo na ngayon, kailangan po ay meron na kayong hawak-hawak na titulo na magsasabi na kayo ang nagmamayari ng lupa na inyong Uh, kinagisnan at inyong minana sa inyong mga ninuno. Salamat. So isang proyekto natin yan. Napakagandang proyekto yan. Speaking of uh, indigenous people, Yusek, uh, meron hubang, natataka ko kasi maraming gusto mag-represent sa kanila pero meron hubang party list ang indigenous people at saka sinong hubang pinakakinatawan ng mga indigenous people sa buong Pilipinas? Actually ngayon uh, meron tayong tinatawag na komisyon no? para sa indigenous people, yan ang pinangungunahan Ni former uh, Colonel uh, Alex Kapuyan, Capuyan, no? uh, siya ngayon ang uh, naka-assign diyan. At uh, dito nga, uh, dito namin tinalakay, lalo-lalo uh, na doon sa ELCAC. Diyan mm -hmm. nag-umpisa yan, ano? kami nila General Esperon. Kaya dito, kailangan proteksyon na natin ng ating mga IPs o indigenous people o yung ating mga katutubo kasi sila yung mga nagiging biktima ng maling malinga. Uh, Uh, mga idolohiya o adhikain. Kaya dito sila yung na, uh, pina, uh, pinagagamit ng armas para labanan ng gobyerno. Pero nung nalaman nila na yung palay eh, ginagamit ng at sinasamantala yung kanilang uh, uh, kamangmangan. Kaya ngayon, ang ginagawa natin ay naglalagay tayo ngayon ng mga paaralan. Uh, parang yung totoong paaralan para naman uh, maiangat natin ang buhay at kinabukasan ng ating mga IPs. Yes po. Maraming salamat. salamat po, Yusek. At dyan na po nagtatapos ang ating unang segment na Yusek in Action. Kami po ay nagpapasalamat sa mga nagpadala ng kanilang mainit na pagbati sa Barangay Tayo. Makakaasa po kayo na lalo po naming pagbubutihan ng aming programa. Susunod po ay ang ating Complaints Desk Section. Dito lang yan, sa Barangay, sa barangay Tayo!